I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Hello, good morning mga Brances. Yan, welcome po sa panibagong nating episode. Ang video po natin ngayon ay mag-i-spray kami ni tatay ng gamot. Papatay po ng mga damo at saka ng mga saging. Kasama na rin po yung mga puno ng ipil. Medyo nagkakadamo na naman siya. Kakadamo na naman siya. Yan, napakalinis na po. Lumabas na po yung laki ng lupa. Yan, kumuha kami ng tubig sa bahay. Ito 2 galon, sabi ni tatay kulang pa daw. Kuha na rin ako ng mga gamit. Ito yung sa mag-spray din kami sa anay. Kasi may mga anay. Ito yung gamot sa anay. Yan, nabili sa Shopee. Tapos ito sa Shopee rin. Yan. 2,4-D saka massive. Kinuha lang ni tatay yung pambomba, yung pang spray para makatimpla na kami ng gamot. So hindi ko lang alam kung ilang oras kami dito mag-spray. Yan, sana ho hindi na ho tapunan ng basura tong lupa na to. Actually, kwento ni tatay, mas marami daw basura doon sa may apen daw na bahay na yun, sa may likod. Tsaka dito may nagtatapon din daw dito. May nakita si tatay na yung pangalan nito, human waste. Ito, patay na ahas to. Pakita ko sa inyo. Patay na ahas po. Ewan ko kung anong ahas po ito. Hindi ko po alam kung anong ahas yan. Siguro rat snake. Baka pura rat snake to. Hindi ko rin alam kung cobra. Kung Philippine cobra siya. Yan ang sinasali na po ni tatay yung gamot. Yan po yung takalan po. Saan tayo mag-uumpisa tayo? Dito no. Yan sa likod ng bahay. Dito kami mag-uumpisa. Sa likod ng bahay ng aking kapatid. Ayan, bahay po ng kapatid ko yan eh. Ayan. Huwag mong dilahin yan, baka kayo matodas. Itaas natin yan tayo, baka madali na aso nyo matodas yung mga yan. Tubig. Lagyan ng pang ba? Ay, sasalin no? Hindi. Ha? Lagyan ng langis. Langis? Wala tayong langis. Tumuha po kami ng nawasa sa amin. Nawasa po yan, hindi po yan deep oil. Hawakan ko na lang tayo. Kung nagkulang yung tubig tayo, igib na lang tayo sa bahay. Kuha na lang ulit tayo doon.
Wala kayong face mask? Kasi baka mamaya bumaliktad yung hangin, tumama sa mukha nyo yung gamot. Kunin mo pang gamot. Kuha kaya ako face mask, mamaya muna tayo spray na no. Sige. Kulang ako ng face mask sa bahay. Laman tayo. Opo. Ano kayo mga chemical din? Upas dito. Parang kulay upas. Doon na tayo kukuha ng ginihan. Dapat ang makapagkara, no? Nandun na sila? Nandun na sila?
baba ko dun sa Colander. Dun sa kay Kunsel. Kay Kunsel sa Makabili. Ayun po. Ito lang isang paket. Ha? Sabi sila tayo. Mga bro, nag-spray na po kami ni tatay dito sa lupa. May napansin lang akong butas dito. Siguro yung asa na patay na yun, nabulabog kasi ng aso. Baka pumunta rin sa kabahayan. Eto, may butas at pakita ko sa inyo. May pinagdaanan ba? Malinis eh. Ito yung inukay ng aso. Yan butas na yan. Tapos, kaya pala inukay ng aso yan kasi may butas dito. Yan. Yan. Malinis. Yan. May maaaring dyan nakatira yung ahas na ano na tayo. Yung napatay na yan. Kasi may pinagano ng aso dyan. Yan. Yan. Hindi po tayo pwedeng lumapit doon kasi lason pagka pumasok sa katawan natin yan delikado po.